Ang ating Panginoon po ay galing po siya sa Jerusalem. Patungo po siya at sa Mount of Olives, mataas po yan. That is just 3 kilometers away. Ang 3 kilometers na bundok po, napakalapit pag nandun ka na sa bundok. Naranasan po namin, nakakita po yung Mount of Olives. Nandun po talaga yung Jerusalem. Nandun po yung temple. The first temple is the Temple of Solomon. Ang second temple po, yan po ay 1 to 3. Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to shew him the buildings of the temple. Verse 2. And Jesus said to them, "Do you not see all these things? Assuredly I say to you, not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down." Verse 3. Now as he has sat down at the Mount of Olives, the disciples came to him privately, saying, "Tell us," first question, "tell us when will these things be?" Number 2, "and what will be the sign of your coming?" And number 3, "and of the end of the sea." So what, when, why, whom, where. Okay? Pag sinabing question po, lima yan. How? Ito sabi po, ang kanyang mga lagat, Panginoong Hesus, sabihin mo sa amin kung kailang mangyayari ito. Pangalawa, ano yung mga palatandaan ng iyong pagbabalik? At pangatlo, kailan ang katapusan ng mundo? Kayo ba'y nakanta na? Okay. Tatlo So, dito po, sa verse 1, ang ating Panginoon ay lumabas. Kasi po malapit ng crucifixion po yan. 3 kilometers, kitang-kita po yung sa panahon natin ngayon, panahon natin. Pag pumunta ka roon, ang makikita mo, yung Wailing Wall at saka yung Rock of the Dome. Yung Rock of the Dome, yung Wailing Wall, yun po yung naiwan na templo ni Solomon. Wailing Wall, wall na lang ang naiwan. Kaya dito po, ang sabi ng Lord, okay, umalis po siya sa templo ng Jerusalem, more or less 3 kilometers, umahon po sila sa Mount of Olives. Ang sabi niya sa kanyang mga lagat, walang maiiwan sa kapwa pa to. Walang maiiwan. Itong nakikita nyo na building na ginawa ni Nehemiah. Unang building po, ginawa ni Solomon. Pangalawa, si Nehemiah. Nung sila po ay nabihag sa Babylonia, nung panahon ni Nebuchadnezzar, 70 years po sila. Kaya, inirecole yan, tapos nireformish po at minodernize ni King Herod. Ako niya, si King Herod. Okay, pinakanta niya po. Kaya yun yung second, ito yung pangalawang temple. Binasa po yun may panahon ni Nebuchadnezzar. Okay? At dito po, samantalang si Jesus Christ, ang sabi niya, walang may iwan yan, ang ganda niyan. Walang may iwan after 76 years. Pumunta po ang Muslim. Sinagop po sila. Kaya nandun yung Rock of the Dome. Tawa niya, ang naiwan na po yung sa pangalawang temple ng temple ni Solomon, ay Wailing Wall. Kaya nung pumunta po kami ron, doon kami nanalangin. Kaya pag pumunta ka sa Israel, pagitan po yung Wailing Wall at saka yung Rock of the Dome. Mahalaga po ito. Kasi signs of his coming. Kaya sinasabi ko po sa inyo, walang maiiwan sa kapwa ba to? Pangalawang temple yan, after 76 years, sinakop po sila ulit. Kaya yung third temple ang ating papag-usapan. And everybody say amen. Palapakan natin ang Lord. Okay? Ginanap po natin. Ito na yung mga sign. Kanina, kailan mangyayari? After 76 years, kawasan. Pangatlong temple, wala pa. Wailing Wall ang naiwan. And you will hear the wars and rumors of wars. See that you are not troubled. For all these things must come to pass,
but the end is not yet. Kaya makikita niyo po, sunod-sunod po yan. Kanina, kailan mawawala yung temple? Pangalawa, ano yung mga palatandaan sa yung pagbabalik? Nangyayari niya ba yan ngayon? Makakarinig kayo ng mga alingaw-ngaw ng mga digmaan? Huwag kayong mabalisa. Kailangan tumating ito. Pero hindi pa ito ang wakas. Verse 7. For nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Titingnan nyo sa ating panahon ngayon. Ha? Russia initially wanted to destroy Ukrainian army. Dito napakatindi na po. 2,000 years ago, nasa 21st century na po tayo. Okay? Makikita nyo, nation against nation. Meron bang gera na nangyayari? Meron. Tapos na yung First World War. Tapos na yung Second World War. Ngayon, ano ngayon? Nation against nation. Bansa sa bansa. Ukrainian, Russia. Israel, Hamas, Hezbollah, Iran. That is our modern time. Paliwanag po? Okay, palakpakan natin ang ating Panginoon. Palakpak na pinagpala. Okay, ano pa? Ano pa yung mapalatandaan ng kanyang pagbabalik? And there will be famines and pestilences. Taggutom. Kaya, kahit nasabihin natin na may nararamdaman tayo ng kahirapan sa ating bansa, may pag-asa tayo kasi biyaya sa biyaya. Amen po? And there will be pestilences. Pag sinabing pestilences, mga sakit po yan. Sakit ng hayop, nakakainin ng tao. Chicken, flu, yung swine, foot and mouth disease pa yun. COVID-19, that is pestilence. Okay? Nangyari ba? Yes. Hanggang ngayon, meron pa rin natatamaan ng COVID. Kaya nakikita na po natin yung mga nangyayari. Pero, ang sabi ng Lord, hindi pa ito yung wakas. This is just the beginning of sorrow. Okay? Ano pa? Pagkakaroon ng earthquakes in various places. Ang earthquake po ay iba't ibang dago. Hindi lahat ng mundo ay nakakaranas ng earthquake. Yung iba, walang earthquake, pero mayroon namang hurricane. Wala namang hurricane, wala namang earthquake, pero may wildfire. Okay? Kaya dito po, what's a strong thought? Ngayon, mga kapatid, may earthquake advisory sa Japan, sa Taiwan. Kailan lang, strong quake. Dito rin sa Pilipinas, meron. Pero ang pinakamatindi is the big one. Big one. Buong mundo po yun ang hinihintay. Pag sinabing big one, yan yung mga hindi pa nangyari mula noon hanggang ngayon. At 1/4 of this planet Earth mawawala. And everybody say amen. Palatandaan po ang pagbabalik ng Lord. So nangyayari na po yan. Yung pangyayari ngayon ay warm up lang. Warm up para tayo po ay magising. Para tayo po ay mayroon tayong kamalayan sa mga nangyayari. Kaya pag may nangangaral ng salita ng Diyos, samantalahin nyo na po. Amen po, kasi napakalaga. Ang Diyos ngayon ay tumatawag sa lahat. Sa lahat ng tao sa buong mundo, ipinapangaral na po ang mabuting balita. So ano yun? Pestilences, earthquakes, wars, famines, ano pa? Typhoon, Yagi, causes devastation in China. A strong wind shakes Taiwan. For then there will be a great tribulation, such has not been
in the beginning of the world until this time no nor ever shall be. Nabanggit ko na po yan. May darating na big one. Mawawala ang 1/4 po. 1/4 ng buong mundo is 198 ang bansa. 1/4 ang mawawala. Ilan? Divide mo sa 4 yun. Amen? Okay. Hindi tayo alam kung saan ano na tayo sa conclusion na yan sa atin. Palapakan natin ang ating Panginoon. Yung palapag na pinagpala. Endurance. Sabi mo, mag-test ka muna. Pasensya na sa init po ano lang tayo ng Lord. Next week po, Lord willing, nandun na tayo sa airport. Okay? Kaya konting tiis, sabi na siya katabi, konting tiis. Konting tiis. Endurance. Meaning, now, endurance, ang ibig sabihin, mga kapatid, to endure. Kailangan ability to endure, kailan matatag at matibay. Pag sinabing addictive, endurable, bearable, kailan mag-tiis ka. Stand firm. Okay, yan ang ibig kong sabihin niya. Stand firm, kahit na may unos, kahit na may famines, kahit na may earthquake, nakatayo ang iyong pananampalataya. Yun ang ibig sabihin nun. Endurance. Okay? Hindi na yan. Okay. 12? Hindi na Book of Revelation. Mag-start ka sa 24, 10, 11, 12, 13. Doon na pinakano natin. Okay? Nakita mo yung famines, nakita mo yung pestilence, nakita mo yung wars, nakarinig tayo ng alingaw-ngaw, naranasan na po natin ang tagtuyot, naranasan na po natin ang drought, naranasan natin ang mga COVID, sakit, wars, naranasan na po natin. And all these are the beginning of sorrow. Bakit? Bakit kailan mag-endure ka? Kasi pasimula pa lang ito ng kapighatian. Pasimula lang ito. Alam nyo, ang Diyos ay napakabuti. Alam nyo kung bakit? Kasi po, hindi niya tayo binibigla. Kasi kung bibigla niya tayo, ubos. Kaya sabi ng Lord, sa 9, okay, then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations by name sake. Pag nangaral ka, noong panahon ng mga apostolis, sila po lahat kami natin. Isa lang ang naiwan, si John, si Bilab. Noong panahon po nila, bawal ang gospel. Si Jesus Christ, mahirap pong ipangaral. Kaya nakarating dito, noong panahon po nila, dahil sa kanilang sakripisyo, nandito na sa atin ang mabuting balita. Papangaral po natin na malaya, hindi lang sa Pilipinas, hindi lang sa Amerika, buong mundo na. Bakit po? May nagsakripisyo para sa atin. Ang una si Jesus Christ, pangalawa ang kanyang mga alagad. At ang pangatlo tayo. Inuusig tayo, hindi na tayo pinapatay. Character assassination. Maraming haters sa atin. Pag nangaral ka ng mabuting balita, kasambahay mo, hindi ka maintindihan, uusigin ka. Mahal mo sa buhay, uusigin ka. Hindi ka nila maintindihan. Hindi ka nila maunawaan. Pero, endurance. We must endure. Kailangan mag-taste ka. Yung mga bata kanina rito, nag-dance, sabi ko, pag pang-4 pa, pang-5 yan. Kapakod na yan. Amen po? Bakit sa sobrang init? Sa sobrang init, hindi ka kayanin. Bakit ko pinipilisan? Sa sobrang init din. Kaya nga, nag-take na ako na kanina. Amen po? Ako, Lord, tulungan mo ako. Bakit? Masama naman talaga pakiramdam ko eh. Sabi ko kay Pastora kagabi, ikaw na muna. Pero dahil sa Diyos, kaya-kaya po yan. Palapakan natin ang ating Panginoon. Verse 10. And then many will be offended. Marami ang masasaktan. Will betray one another. Maraming, ano yung betray? Nagkakanulo.
At maraming nagagalit. O, tatlo yan. Maraming nasasaktan, maraming nagtatakwil o nagkakanulo sa'yo, pinagsawiwikaan ka na masama, hindi naman totoo, at maraming haters ngayon. Are you a hater? The more you love, the more you hate. When you love the Lord, the more others hate you, the world hate you more. Because they don't understand. Amen? When you are serving the Lord with gladness, the world can understand. And everybody say amen. But your president understand. Nakakaintindihan po tayo because we have one Lord, one faith, one God, one Christ, the same baptism. Hallelujah, we have connection to God. We have the connection of love towards one another. And everybody say amen. Kaya nakaka-taste tayo. Sabihin mo siya katabi, konting taste pa. Kaya tatlo yan ha. Pag nag-aral ka ng salita ng Diyos, maraming nasasaktan. Pag nagpapatuto ka, dati alam nila yung buhay mo, madilim, maraming bisyo, pero nung naliwanagan ka, nasasaktan. Bakit sila nasasaktan pag nagbago ka? Kasama po yun sa salita ng Diyos. Bakit sila nasasaktan? Ang ibig sabihin lang, kaya sila nasasaktan, nag-iilaw ka. Ang ibig po sabihin, sila rin naiilawan mo. Kaya wag silang ma-offend. Kaya mag-invite po tayo, wag tayong magsawa na mag-invite sa kanila. Oh. At pag ngayon, sa panahon ngayon, okay, mag-promise ka, mayroon kang kompromiso, ang daming scam ngayon. Kung hindi ka nag-iingat, dahil sa kahirapan, okay, sino na na-scam? Pag mo na ikas ang kamay mo. Kabubudol lang sa akin. Akala ko galing yung ads eh. Oximeter lang. Akala ko kaya pumili ako 5 in 1. Blood sugar, uric acid. Dumating yung 67 pesos. Sabi niya 2,700. This 50%. 900 na lang. 70%. Nung dumating, ibabalik ko na wala na yung See? Bishop na ako. Kagaling na lang kumuha, kala mo mga doktor yung nagsasalita. Ang galing ng mga nag-ano ngayon, nag-scam. Kaya ingat po kayo ha. Ayaw kong ma-scam, pero napahintulutan para maging matalino. Amen po? Kaya mag-ingat kayo. Ang daming nakalagay doon, loan. Mamaya lahat ng information, alam na nila. Tapos ititrade ka na pag hindi ka nakabayad. Amen? Huwag kayo maniwala ron. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, ingat ha, para maiwasan natin to. Kahit na wala ka na, asa ka sa Diyos, makakainin ka ng Diyos. Amen po? May gagamitin ng Diyos para kakain ka. Yun yung pinag-aralan natin last week. No worries. Huwag ka na mag-alala sa mga bagay na basic needs, food, shelter, clothing. Diba? Ito, palatandaan, kailan ito mayayari? When is the end of the age? 11. Oh, pag-ibasa, pag-ilakas, maraming mga bulaang propeta na papangon at ililigaw ng marami. Marami bang bulaang propeta ngayon? Ha? False prophet, napakarami. Mag-ingat. Hindi dahil gwapo, magaling, maraming milagro, mayaman, yun na yun. Kasi sabi ng Lord, maraming ililigaw. Kasi makapangyarihan. Darating ang panahon, pati larawan yan magsasalita eh. Darating ang panahon, magpapadala pa ng apoy. Maraming may liligaw.
Mga tunay na Kristiyano, gusto nyo malaman ang palatandaan? Pag sila'y nangaral, ang mga palatandaan ay sumusunod. 5 yun. And this sign shall follow them that believe. They shall cast out demons. They shall speak in tongues. They shall lay their hands unto the sick and they shall recover. They shall take up serpents. Kakakating sila ng ahas, hindi sila maano. At sila'y makakainom o makakain ng mga bagay na poisonous, hindi sila maano. Yan ang mga palatandaan ng mga anak ng Diyos. And everybody say amen. Palapagan natin ang ating Panginoon. Kung mag-iingat ha, sabihin mo siyang katabi, ingat, kapatid. 12. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. Ano daw? Dahil ang kasamaan ay lalaganap. Masama na bang mundo ngayon? Kahit yan, sa pag-ano, kahit ano, talagang dahil sa kahirapan. Kaya dito, lalaganap ang kasamaan. Makukompromiso ka talaga. Mandaya ka talaga pag negosyante ka. Amen? Kahit na worker ka, kahit na professional work ka, talagang tutoksoy ka ng demonyo para ikaw ay mahiwalay sa gawain ng Diyos. Kaya yung iba, yung kanilang pag-ibig ay ano yung brokol? Nanlalamig. Bigyan ko kayo ng example. Hindi na tayo lalayo sa pag-ibig na ha? Ano bang unang pinakano? O yun ang ang mga tao ngayon ay madaling masaktan. Madaling masaktan dahil maraming inisip. Madaling masaktan, pag ikaw ay nagsalita, maganda naman yung sinasabi mo, pero nasasaktan, hindi mo alam. O kaya naman, magkaibigan, nagkaroon sila ng pangakuan, pero sila kompromiso, wari humiram, hindi na ibalik sa tama, magkaibigan niya. Kailangan niya rin. Nakapag-promise ka, hindi mo na ibigay kagad, sumama ang kanyang kalooban. Amen? Rin? Kahit sa mag-asawa po, pag-asawa, walang sentit dito. Bakit? Ang daming tukso ngayon eh. Ang daming tukso sa Facebook. Mamaya may eyeball na. Mamaya may kadate na. Hindi mo alam. Kahit na dalaga at binata ngayon. Amen? Kahit na yung mga anak nyo, walang extended ngayon. Kaya pag hindi ka nag-iingat sa kapaligiran at gawa ng mundong ito, the love of many shall wax cold. Ayaw ng Lord na abutan tayo na naglalamig. 13. Palapakan natin ang Lord. Pag-ibasa ng malakas, pati endures to the end, shall be saved. Ang makapagtiis hanggang sa wakas, siya ang maliligtas. Sa wars, nakapagtiis tayo. Rumors of wars, nakapagtiis tayo. Sa COVID-19, nakapagtiis tayo. Sa gutom, nakapagtiis tayo. Hallelujah! Sa compromising, nakapagtiis tayo. Nakasunod pa rin tayo. At nagsama-sama pa rin tayo upang magpuri at sumunod sa ating Panginoon. Paluwag ba ang langit? Paluwag ba ang buhay na wala hanggan? Masikip ang langit. Ang akala ng iba, paluwag, hindi po masikip. Nabibilang lang ang nakakapasok ko. Kaya kahit na-invite natin lahat dito, kayo yung isang mapapalat. Again, nagtitis tayo eh. Amen? Kaya panahon ng tiisan. Sabihin mo siya katabi, panahon ng tiisan. Pagtiisan mo ako at pagtiisan din. Sabihin mo, kasi karap ko si Pastora eh. Pagtiisan tayo. Ha? Ha? Pagtiisan tayo. Kasi Kristiyano tayo. Nagkakabutan tayo. Nagkakaintindihan tayo. Hindi tayo haters. Hindi tayo offenders.
Ay, hindi tayo betrayer. Hindi. Magkapatid tayo. Hindi lang magkapatid. Mag-asawa tayo. Blood related tayo. Kinsmen tayo, magkamag-anak tayo. Relative tayo. At higit sa lahat, magkakapatid tayo sa pananampalataya. Isa ang Panginoon Diyos natin. Isa ang pananampalataya. Isa ang banal na Espiritu. Isa ang salita ng Diyos. Amen? Nakapasa tayo. Kaya nakakapag-taste tayo. Okay? Ito matindi. Tatlong sa inyo na, kailan daw babalik? 14. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Kanina yung unang sign, kailan mangyayari na mawawalan tong templo na to? Nangyari na. 76 years after na nag-preach si Jesus Christ sa Mount of Olives. Ang naiwan, yung winning word. Kailan i-construct yung third temple? Ang Mecca, nasa Saudi Arabia. Ang pinakamalaking pinaglalaganapan ng Muslim sa Mecca. Pero pangalawa, sa Middle East din. At ang pangatlo, yung Rock of the Dome. Kaya lang, nasa Israel. The third temple is ready for what? For building. Ang mga ritual po ay thousands naka-ready na po. Utensils and equipment of the temple ay naka-ready. Ang construction lang yan. Pag inagaw yan, 6 months constructed na yan because of this modern equipment. Modern na po ngayon. Amen po? Ang mga haligi ngayon, madali na po. Kaya pag binuha yan, last year, October 7, 2023. Ano nangyari sa Gaza? Yung Hamas, hibo po. Ang namatay, nagko-concert po. May mga German Jews, may mga galing sa US, may mga galing sa Pilipinas din. Nagko-concert po sila. Pinagpupumba po sila, hinastage po sila. Ang daming namatay, libo. Kumante ang Israel. Pinagtutulungan ng Israel ngayon. Hezbollah, Hamas, meron pa sa Iran, meron pa isa. Lima yan na grupo. Ang naiwan na lang nakakampi ng Israel ngayon ay Saudi Arabia. Amen? Kailan darating? Ang Lord and this gospel. Ano yung gospel? Yung ipinapangaral natin. Yun yung susi ng kaligtasan. Alam nyo, mayroon tayong YouTube channel. Ang YouTube channel natin ay buong mundo. Kapanood nyo na ba yung YouTube channel natin? Sino na nakapanood? Tas ang kamay. Hindi nyo na mapanood? Pinapanood ng ano? Ibang lahi? Hindi nyo na papanood. Ibang lahi, pinapanood nyo eh. Nakakalungkot naman. Ganon ang salita ng Diyos. Kahit naman nanampalataya ka, kung ano yung gusto mo, pakinggan nyo na. Sa pagbabalik ng Lord, yan ang ingatan po natin. Pagka mamaya, tayong mananampalataya, yes to the Lord, yes to the world tayo. Hindi pwede. You cannot serve two masters. There is only one master. Hindi ka pwede maglingkod sa dalawa. Either maglingkod ka sa sarili mo, sa kayamanan mo, sa karir mo, sa pamilya mo, sa business mo, o masigit yun sa Lord, kapatid, mag-ingat. Kasi ang gospel hindi papasok sa'yo, pero yung maturity hindi. Bakit? Nangingibabaw ang lust of the flesh, lust of the eyes, lust and the pride of life, and the love of this world. Pag nangingibabaw yan sa'yo, the love of the Father is nothing. Malalaman mo kung inuuna mo ang ating Panginoon. Love God above all. Tagalog, mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Amen? Kasi pansamantala lang yung buhay natin.
Yung gospel na binigay sa atin ng Lord, pinangaral sa atin, yung susi na binigay kay Pedro, nasa atin, at yun ay gagamitin natin din sa iba. Kasi pag hindi mo ginamit ka sa iba yan, abay makasarili ka. Darating ang panahon na we are all accountable. We have a reckoning before God. Lahat tayo ay tatayo sa judgment day. Amen po? Kaya tayo po ay naliwanagan, mariliwanagan mo rin yung iba. Kahit na nandito po tayo nagtitest, ako po'y naniniwala na marami nang naliwanagan dito sa barangay. Kaya mapalad kayo. Sabihin mo sa yung katabi, taga-Bimali Kalim, mapalad ka. Amen? Okay, bakit? Nagiging witness ka. Kaya pag nag-YouTube ka ngayon, pumunto ngayon. Kaya wala nang idadahilan ng tao. Wala nang idadahilan. Bakit? Nangangaral tayo, one God eh. Nangangaral tayo si Jesus Christ, ang Lord na Panginoon eh. Amen po? Nangangaral tayo, may Holy Spirit. Nangangaral tayo, Word of God, pure. Hindi natin ikinahiya. Pag ikinahiya mo si Jesus Christ, ikakahiya ka rin sa darating na judgment day. Kaya nga pinakita niya na yung signs. Ipinakita niya nung kailan mangyayari ito. Kailan siya darating? And this gospel. Ano yung gospel? Ano yung gospel? Ayun. Ano yung mabuting balita? Kailangan maniwala ka. Kailangan manampalataya ka. Hindi ka lang manampalataya. Kailangan sumunod ka. Yung iba, nakikinig lang, pero hindi sumusunod. Yung iba, nanampalataya lang, pero walang ginagawa. Paniwala ang iyong pananampalataya. Amen? Alam nyo na yan. Pag sinabi 1 Corinthians 15:1-4, si Kristo ay namatay, si Kristo ay nilibing, at si Kristo ay nabuhay na muli. Ito naman yung gagawin nyo. Kailangan kayo ay sumunod. Acts 2:38. Paano? Christ died. Magsisi po tayo. Magsisi na tayo. Christ Spirit. Nabaptize na tayo sa pangalan ni Jesus. Christ rose again. Tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit. Tanong, nabaptize na tayo. Nabaptize na tayo. Nagsisi na tayo. Nakatanggap na ba kayo ng Holy Spirit? Ano ang signs ng nakatanggap ng Holy Spirit? Bukod sa nagbagong buhay na. Evidence, physical, speaking, bakit itong ginamit ng Lord? Ito ang una nagkasala. Delikado ito, itong organ na maliit ay nakakapag-apoy. Nakakasira ng buhay. Amen? Ito gagamitin mo sa gospel. Hindi na yung paggamit ito nung tokatin, gossiper, pinamasama mo yung ibang tao. Ang daming napahamak dahil sa tila. Kayo ba'y naniniwala na hindi naman totoo, kaya yung iba napahamak? Kaya ito ang ginamit ng Lord, speak in tongues. Bakit po? Ginawa niyang banal ito. And everybody say amen. They shall speak in tongues. Bakit tongues? Kasi may sarili tayong tongues. May sarili tayong lingwahe. May sariling lingwahe ang Diyos. Kaya pag nag-speak in tongues ka, ang makakaintindi sa'yo, yung Espiritu ng Diyos at Espiritu mo. Walang makaka-interpret. That is the language of God. Kaya minsan nag-speak in tongues kami ni Pastora, nilagay ng Lord yun. Pag nag-speak in tongues kami, nararamdaman namin yung strength at yung power ng Lord. And everybody say amen. Kaya huwag na kayong magtaka. Hindi po pinapag-aralan yun. Nilalagay ng Diyos yun. Kaya yun. Nabaptize ka na. Sabihin mo lang sa katabi. Magpatuloy tayo. Patuloy. Meron pa ba? Diba dienta? Believe, obey. Ayun na, dienta.
Kasi nakikita ko kayo, talagang namumutla na kayo at namumula-mula na kayo. Ang bilis pumasok sa buhay na wala hanggan pag pinatawad ka. Pero ang hirap pag-endure. Kasi ang daming hamon sa buhay. Ang tagal ng endurance. Amen? 1970s pa kami naging mananampalataya ni Pastora. Ang dami na kami nasoon na buhay. Nasoon? Hamon sa buhay? Ang dami na. Sakit, karamdaman, pera, kahirapan, persecution, character assassination, Christian persecution. Ang dami. Pero nakatayo pa rin tayo. Why? Because he that endures till the end, the same shall be saved. At least tayo. Sino nahirapan ngayon? Diba? Wag mo naitas yung kamay mo. Lahat tayo. Naman natin yan. Kasi yan ang mga palatanda ng pagbabalik natin. So,